natin ang talbos. Kakain ka ganito, Day? Sarap to, diba? Yung asing kilig ba? Ayan. Mataba siya, guys. Dumi tayo. Pangit nga yan, ganyan ko yan. Ilang minuto lang. Hindi naman yun. I-address yung kamay mo. Sugar. Hello, guys. Hello guys. Luto kami ng talbos. So guys, medyo magulo na yung ano namin ngayon, guys, kasi nandito yung kids, guys. Gusto niyang sumali magluto. So, Tatagagay. Guys, kumain na si Chaska ng kamatis. Sarap.
Ini Pak gusto na tul. Gusto na ako. Yan ano tama? Tubig, mama. Gusto ba yan? Gusto ba? Ako na, ano yan na? Ako na yan. Ikaw na magkano? Ako na, yan na. Binatay mo na yung, ano? Sinaing. Laglag ka. Yan guys, si Chaska na naghalo. O diba? Masarap ba yan, baby? O, sige.